Mga idol, may bago na naman tayong balita. Mga helicopter at aircraft mula South Korea, posibleng i-export sa Pilipinas. Yan ang pag-uusapan natin, pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutang mag-like at subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. Ayon sa isang recent press conference sa South Korea, ang presidente at chief executive officer ng Korean Aerospace Industries na si An Yun-ho ay sinabi na ang kumpanya ay nasa favorable situation upang mag-export ng Surion Helicopters at KT-1 Wing-B aircraft sa Pilipinas. Ngunit dahil nga raw po sa COVID-19 pandemic at mga resulta sa pagkabawas ng defense budget ng Pilipinas, ay mukhang mahihirapang ikasa ang proyektong ito. Ang KT-1 Wing-B aircraft ay tinitingnan ng Pilipinas na papalit sa S-211 basic jet trainer aircraft ng Philippine Air Force. Mga idol, maganda nga po sana kung matutuloy ang proyektong ito upang mas madagdagan pa ang mga helicopter na magsisilbi sa Philippine Air Force. Gayon din upang maging moderno na ang mga basic jet trainer natin. At nang sa ganun mga idol ay mas maraming piloto ang mahahasa at mas maraming tao ang matutulungan. Ang mga ganitong klaseng proyekto mga idol ay kailangan matuloy para sa Pilipinas, lalo pat tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea. Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Comment down below for your thoughts and opinions. At yan nga lang po ang balita natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo rin kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Mabuhay kayo mga idol!